Magandang araw po Sir Chris at sa inyong mga masugid na taga-subaybay. Andito po ako para ibahagi itong karanasan ko nung ako ay naninirahan pa sa bahay ng aking stepmother. Medyo komplikado po ang buhay namin at hindi ko na lamang ikukwento sa inyo. Diretso po tayo sa aking karanasan. 5 taon ang makalipas nung pumanaw ang aking totoong nanay ay nagkaroon si tatay ng kasintahan. Tawagin na lang natin siya sa pangalang Nanay Rose. Siya po yung naging stepmother ko hanggang ngayon. Yung lugar po nila ay hindi naman masyadong liblib at masukal kung titignan. Yung sakto lang. Yun nga lang, wala pa pong masyadong pamamahay sa paligid noon. Si tatay at Nanay Rose ay nagtatrabaho noon araw-araw. Usually ako lang yung naiiwan sa bahay, lalo na sa tuwing wala akong pasok. Pero nung time na to ay nagbibinata na rin ako at alam ko na rin naman ang gagawin ko tuwing mag-isa ako sa bahay. Isang araw noon, nagsabi si tatay at Nanay Rose na gagabihin daw sila ng uwi kasi pagkatapos ng kanilang trabaho ay pupunta daw sila sa bahay ni Lolo, tatay ni tatay. Kakagising ko lang noong sandaling iyon at patangu-tangu lang po ako sa mga sinasabi. At nung nakaalis na sila Sir Chris, umupo ako malapit sa mesa habang tinitignan ang nilutong ulam ni Nanay Rose. Nakaharap ako noon sa kusina at bukas ang pinto sa likod ng bahay. Tanaw na tanaw ko ang likod ng bahay mula sa kinauupuan ko kasi dire-diretso lang naman ang daanan papuntang kusina at palabas ng likod ng bahay. Habang nakatitig ako sa ulam, may nahagip ang pananaw ko na merong dumaan talaga sa kusina. Papunta ito sa banyo. Kayang inisip ko, baka si tatay iyon. Kasi minsan talaga bumabalik ito sa bahay para gumamit ng banyo. Ito rin ang pinakaayaw ni Nanay Rose noon kay tatay. Kasi pabalik-balik ito sa banyo. Lalo na sa tuwing ma-excite ito sa gagawin niya. O di kaya ay may pupuntahan ito. Kaya sumigaw ako. Tay, ikaw ba yan? Pero walang sumasagot Sir Chris. Ang ginawa ko, pumunta ako sa kusina baka hindi lang niya ako narinig. Kasabay nito ay kinuha ko na lang ang kaldero na nilalagyan namin ng kanin at huminto pa ako sa harap ng banyo. Tay? Tanong ko pa noon sa harap ng banyo. Pero wala talagang sumasagot Sir Chris. Dahan-dahan kong binuksan ang pinto ng banyo. At gulat na gulat ako nung nakita ko itong matangkad na tao. Maitim, pero walang muka. Sobrang itim lang talaga ang anyo niya. Kaagad kong nabitawan ng kaldero pero pinulot ko pa ito at dinala sa mesa. Kaagad akong lumabas ng bahay. Pumunta ako sa bahay ng kababata namin at kinuwento ko sa kanila ang nasaksihan ko. Agad naman akong sinamahan ng kaibigan ko kasama ng nanay niya. Nung nakarating na kami sa bahay Sir Chris, pinuntahan pa ni tita ang banyo pero ayon sa kanya, wala naman daw siyang nakita. At sabi ko pa, kung pwede samahan na lang muna ako ng kababata kong ito. Natawagin natin sa pangalang Mandoy. Pinagsabihan naman ni tita si Mandoy na samahan muna ako sa bahay. At pagkatapos kong kumain ng almusal, kaagad naman kaming lumabas ng bahay. Nilako ang pinto sa harap at ang pinto sa kusina. Pumunta kami sa bahay nila Mandoy para doon magpalipas ng oras. Ang ginawa namin, nanood na lang kami ng palabas sa TV. At naikwento pa sa akin ni tita na marami talagang pagpaparamdam sa bahay nila Nanay Rose. Minsan daw tuwing madaling araw ay may nakikita silang mga tao sa labas ng bahay. Pero nakatayo lang daw ang mga ito at hindi naman gumagalaw. Wala daw silang mga muka. Ang ginagawa lang daw nila tita ay hindi nila ito pinapansin. At minsan naman daw may nakikita silang malaking baka na paikot-ikot lang sa labas ng bahay ni Nanay Rose.
At ayon pa kay Dita, simula nung pumanaw ang nanay ni Nanay Rose, ay nagsimula ang mga kababalagan. Sumapit ang hapon, nadaanan ako nila tatay sa bahay nila Mandoy at nagtataka ang mga ito kung bakit wala ako sa bahay. Agad ko namang kinuwento sa kanila ang nangyari kaninang umaga at doon na rin ako kumain ng tanghalian kina Mandoy Sir Chris kasi ayokong bumalik sa bahay. Hindi nagtagal, umuwi na nga kami kasama si tatay at nanay Rose. At sa pagdating namin sa bahay, pagbukas ko ng pinto, laking gulat namin Sir Chris na yung mesa namin ay nakataob na. Yung mga ulam ay nagkalat sa sahig. Yung ilang upuan ay sira-sira. Nakapagtataka talaga at sabi ni Tita Rose, baka daw ako ang may gawa nun kasi ako lang naman ang naiwan sa bahay. Pero nagsabi talaga ako sa kanya na hindi ako umuwi sa bahay mula umaga hanggang sa dumating sila. At sabi ko pa wala akong galit sa kanya. Sa katunayan, botong-boto ako sa kanya para kay tatay. Kaya ayon Sir Chris, niligpit na lang namin ang mga gamit at tinulungan pa kami ni Mandoy. Maski si Mandoy at ang nanay niya ay nagtataka kung paano nangyari iyon. Kasi malapit lang naman ang bahay nila sa bahay ni Nanay Rose. At isa pa, wala naman kaming narinig na mga tunog. Medyo malabo naman ata na magkaganoon ang sitwasyon sa loob ng bahay namin na wala man lang kaming narinig na tunog o kahit lagapak man lang. Kinaumagahan, nagpatawag ng manggagamot si Nanay Rose at sabi ng manggagamot Sir Chris, ako ang dahilan kung bakit nagagalit sila. Nagulat ako nung sinabi ng manggagamot na dahil daw sa sonata na pinapatugtog ko, kaya sila nagalit sa akin. Totoo nga naman ito, Sir Chris. Araw-araw sa tuwing uuwi ako galing eskwelahan o di kaya'y Sabado o Linggo, nagpapatugtog ako ng malakas na sonata. Meron kasing dalawang malalaking speaker si Nanay Rose at talagang full volume ako kung magpapatugtog. Simula sa araw na iyon, sinubukan kong hindi magpatugtog. Hanggang sa lumipas ang 5 araw, bumalik ang manggagamot. Nagtanong ito kung meron pa ba kaming nararamdaman. Nanibago ako noon kasi wala nga talaga kaming naramdaman na kakaiba, lalo na tuwing madaling araw. Usually kasi tuwing madaling araw noon, may mga nadidinig talaga kaming yabag, mga mahinang boses at pagpaparamdam. Pero simula nung huminto ako, wala na nga kaming naramdaman. Pero minsan po Sir Chris, nagpapatugtog pa rin po ako ng sonata. Pero hindi na ganun kalakas. Yung sakto lang naman. Pero wala naman kaming nararamdaman na kakaiba. O siguro andyan talaga sila. Pero hindi lang natin nakikita. Namumuhay din sila ng tahimik. Tulad natin. Fast forward tayo. Dumating itong panahon na nalaman naming buntis si Nanay Rose. Ito yung unang anak nila ni tatay. Kasi ako rin po yung unang anak ni tatay sa totoong nanay ko na pumanaw. Gabi-gabi simula noon, nadidinig ko si Nanay Rose at tatay na nag-uusap. Simula lang nung nalaman namin na buntis si Nanay Rose, ito na yung ginagawa nila tuwing madaling araw. Kaya dumating ang panahon na nagtanong na ako kung bakit sila nag-uusap tuwing madaling araw. At sabi daw ni Nanay Rose, meron daw nagpaparamdam at maski si tatay daw, nararamdaman niya ito. Dumating pa itong araw na kami lang ni Nanay Rose ang tao sa bahay. Si tatay ay hindi pa dumadating noong gabing iyon. At sa pagkakatanda ko, mag-aalas 8 na noon pero hindi pa si tatay dumadating. At sabi ni nanay, baka nag-inuman ito kasama ng kanyang mga katrabaho. Nakaupo kami noon sa pagkainan habang nag-uusap at nanonood ng palabas sa TV. Nakapuesto noon si Nanay Rose sa harap ng bintana. Ako naman ay nakaupo lang malapit sa kanya. Hanggang sa sumigaw si Nanay Sir Chris habang nakatingin sa kusina. Siyempre nagulat ako
at tinignan ko rin ang kusina pero nung una, wala talaga akong makita kaya takang-taka ako kung ano yung nangyayari kay Nanay Rose. Sumisigaw siya noon habang tinuturo ang pintuan ng kusina at hindi nga nagtagal, nakita ko rin ang nakita niya. Sa labas po ng pinto ng kusina, medyo madilim doon at kitang-kita ko yung isang pares na mga mata. Mapupula Sir Chris at ang mas nakakatakot, pumasok pa talaga siya sa loob ng kusina. Pusa po iyon Sir Chris na kasing laki ng isang pangkaraniwang aso. Parang tatalon talaga siya sa amin kasi medyo nakayuko na ito at parang tatalon talaga ang lagay niya. Sumigaw ako. Tinawag ko ang pangalan ni Mandoy. Kaagad naman silang lumabas ni Tita at dali-daling tumakbo papunta sa bahay namin. Bago pa man sila makarating ay nakita namin ni Nanay Rose na yung pusa ay dahan-dahang lumabas sa pinto ng kusina ng paatras. At nakarinig na lang kami ng mga pagkalas sa likod ng bahay na parang may tumakbo talaga doon. Sabi pa ni Tita, nanay ni Mandoy, aswang daw iyon. Hindi lang po isang beses nangyari ito. May isang gabi rin pong nagising kami sa sigaw ni Nanay Rose kasi nakita daw ulit niya ang pusa na nakita namin. Nakita daw niya ang pusa na sumisilip sa siwang malapit sa bubong. Hindi kami natulog nung gabing iyon at lumipas ang ilang buwan na pagdesisyon na ni Tatay na doon na lang manirahan sa bahay ni Lolo. Mas malapit na sa bayan, mas malapit pa sa pinagtatrabahuan nila. Doon kami nanirahan ng ilang taon, Sir Chris. Ang bahay namin ni Nanay Rose ay pinasira na lang niya at ginawang manukan ni Tatay kasi wala rin po kaming problema pagdating sa tirahan at lupain. Nagpatayo na lang si Tatay ng bahay namin sa lupain ni Lolo. Doon ay naging tahimik ang buhay namin at nakakatulog kami ng mahimbing tuwing gabi. Mayroon din namang pinaghihinala ang aswang si Nanay Rose sa baryo nila pero hindi na nila ito pinalaki. Ang importante hindi daw siya nakunan at walang nangyaring masama sa bata o sa kanya. Maraming salamat Sir Chris sa pagbasa ng aking kwento. Tawagin niyo po akong Henry ng Negros.